You felt it your entire life, that there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. Do you know what I'm talking about? The Matrix. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. You felt it your entire life, that there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. Do you know what I'm talking about? The Matrix. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind.
You felt it your entire life, that there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. Do you know what I'm talking about? The Matrix. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. Hello, hello, hello. Mic test. Test mic 1, 2, 3. Okay. Naririnig niyo ba ako? Naririnig? Ako ba ay naririnig? Alright. Mic test. Mic. Hello, hello, hello. Test mic 1, 2, 3. Test mic 1, 2. Can you hear me? Can you hear me? Ako po ba ay naririnig? Okay, naririnig daw. Ayan. Loud and clear, sabi ni Frank. Alright, so guys, kamusta? Ayan, so welcome sa The Myth. Welcome sa ating once a year na seminar. Itong The Myth ginagawa natin. Okay, so shoutout ko muna yung mga online ngayon. Si Eileen, maganda sounds, sir. Rinig kita. Si Al Negrete, pa-shoutout daw. Ayan. Si Hilmar, ayun. Diba? Sino pa ba? Si Algerad, si Ramon. Diba? So, yun guys. So, ano muna siguro, no? Pakilala muna ako sa mga hindi pa nakakilala. I'm Marco Malyari. Ako po ang creator ng The Myth. Na ito pong seminar na to is online. Ito nga dati offline to eh. Ngayon, online seminar to na kung saan kung ikaw yung tipo ng tao na tinatanong mo ano ba yung purpose mo, bakit ba magulo sa earth, di ba? Ba't maraming confused, ba't maraming away, at kung hinahanap mo yung kasagutan dito, di ba?
Ito ay pag-uusapan natin sa The Myth. Okay? So, sa mga ngayon lang narinig to or napanood, comment mo naman. At sa mga multiple times na nila napanood to, comment din. So, ini-start ko tong The Myth around 2008 and then every year ginagawa ko na to. Ang purpose po ng The Myth is to awaken people. Gisingin ang mga diwa. Okay, so, siguro konting idea. Okay, ito pong seminar natin online, mangyayari po to buong Holy Week starting Monday to Friday. So marami tayong pag-uusapan po dito na malalalim na mga bagay. So kung kayo po yung tipo ng tao, okay, na medyo ayaw ng malalim o na-offend or kumbaga ikaw yung tipo ng tao na kapag yung tipong paniniwala mo ay na-challenge, para sa akin, huwag mong panoorin to. Okay? Pero anyway, ano ko lang naman to is mga ideas lang naman. Okay? So mamaya, i-explain ko din sa mga mangyayari, mga gagawin natin dito. Okay? And so guys, make sure i-share mo to kasi kung marami kang kaibigan na nalilito sa buhay nila, marami kang kakilala, maraming tanong sa buhay, para po sa kanila to. Okay? So, again, meron live po tayo dito sa aking personal account. Live din tayo sa page ng The Myth. Okay? And then, live din po tayo sa YouTube ng The Myth. I-search nyo lang. Okay? Kung gusto mo na doon mo mapanood. And by the end of our live, sasend ko sa inyo yung link sa GC ng The Myth. Meron po tayong GC para kung halimbawa gusto mo ng mas malalalim na discussion, okay, doon natin pag-uusapan. Ayan. So, ito, maraming first time, si Marie Zachary, si Rochelle Tiglao, si Ayin Sakayan, si John Wise, multiple times na daw siya, si Mark Martisano 5 times. Okay. So, ayan guys. Dumadami na rin. Nalalagyan natin viewers. As of now, meron tayong 90 plus na viewers. Ayan. So, ayan. Teka lang. Hanapin ko lang aking PowerPoint slide para ating ma-share. Okay. Where's our PowerPoint? Application window. Okay, entire screen na lang i-share natin. Okay, nakikita nyo ba guys? Nakikita nyo? Okay, so sa mga gusto na mag-start na tayo, just comment yes para tayo ay mag-start na sa ating seminar ngayon. Yan. Start na tayo seminar ngayon. Alright, so nakikita nyo ba yung PowerPoint slide, guys? Comment naman if nakikita nyo. Yan, comment. Yes, nakikita daw ni Maggie. Yes. Alright, nakikita. Tiger Swall is present tonight, bro. Excited. Okay, so a bit of a disclaimer. So, guys, ito pong mga matututunan niya is for educational purposes only. So, wala po ako ditong kumbaga, intention na ma-offend ka
or magalit ka. Okay? So, lahat ng ideas na matututunan mo ngayon, kung sa tingin mo makakatulong, tanggapin mo. Kung hindi, itapon mo. Okay? So, ayun lang. Okay? So, napapanahon ngayon yung yung topic natin damit, di ba? Nagkakagulo sa Earth. Last year, nag-start pandemic, nagdamit din ako. So, ngayon, medyo gumugulo na naman. Di ba? So, yan. Hindi ako masyado magpaliwanag kung ano yung damit. Panoorin nyo na lang. Kung para sa iyo to, tapusin mo. Kung yung hindi para sa iyo, edi wag mo panoorin. Yan. Okay. So, let's proceed. So, just imagine itong papanoorin niyo po parang movie lang. Okay? So, meaning ng parang movie, merong katapusan, merong middle, saka may beginning. Okay? So, just sit back and relax. Alright? So, it's like a movie. Write your own ending. Sabi nga ni Jim Henson. Create ng yan. So, yan guys. Itong seminar ko ng The Myth, make sure na pag sinimulan mo, okay, tapusin mo. And also, make sure na wag mo itong papanoorin kung halimbawa na nasa gitna ka na o late ka na. Okay, kasi hindi mo na siya maintindihan. Okay, so make sure na pag pinanood mo to, wag mong papanoorin basta-basta. Umpisahan mo mula sa pinakauna para maintindihan mo. Kasi hindi po to sa para mga... Actually, yung information dito hindi pang masa. Okay, para po to sa mga tao nag-iisip lamang. So, kung ikaw yung tipo ng tao na hindi nag-iisip o tinatamad mag-isip, okay, hindi para sa iyo to. Okay? So, let's proceed. Okay? So, meron po akong mga sasabihin sa inyo ng mga ideas ngayon and I hope na i-welcome nyo po ko sa inyong isipan. Kasi kung hindi nyo po ako i-welcome, malamang hindi nyo rin ito maintindihan. Pag hindi nyo naintindihan, nasasayang lang yung time nyo. Okay? So, ang question ko po sa inyo is, can I enter your house? Comment mo naman. Yes, if papayagan mo ako to enter your house. Okay, guys. Can I enter your house? Please comment yes. Yes, sabi ni Iggy. Okay, saka ni Mark. Yes, sabi ni Shamgar. So, let's move. So, have you ever wondered what is the meaning of life? Sino dito yung tinanong mo na sa sarili mo to? Na, what is the meaning of life? Okay. Natanong mo na ba to? Sarili mo? Or, for example, why are we here? Bakit ba tayo nandito sa Earth? Nandito lang ba tayo para magtrabaho, mag-aral, magpamilya, magpayaman, bilhin lahat ng gusto, magsimba, di ba? Nandito lang ba tayo para yon sa mga bagay na yon? Or sa tingin mo, there's something beyond sa mga questions na yan? Okay? So, welcome po sa The Myth. This is your guide to modern day transformation. Okay, so it's time to wake up. And meron po itong mga advanced na topics, katulad ng bliss. Si Iggy sabi niya, ako, DC, purpose of life ang tanong ko. I think Iggy masasagot dito sa The Myth yan yung tanong mo. Pero kailangan mo lang tapusin, okay? Kaso di pa. Alright. So, meron din po itong vlog. If isa-search nyo, yung unang-unang kong vlog, it's 2012. That was 11 years ago. Tama ba ako? 9 years. 9 years ago. 9 years ago. May vlog po to. Pag tinype mo sa Google, The Myth, The Redion. Ayan, nasa baba yung link. Ano mo yan, makikita mo. Okay?
kung paano ko pinapaliwanag yung the myth based sa blog ko sa mga words. Yan. So, let's move. Yan. So, naisip mo na ba to na lumaki ka sa mundo na maraming mga bagay na natututunan mo na sana, sinasabi mo dahil sa sarili mo, sana matagal ko na to nalaman. Okay? O kaya na-experience mo na ba yung meron kang bagong kaalaman, tapos pag binabalikan mo yung mga dati mong nagawang mistake, sinasabi mo, sana alam ko na noon pa to para hindi na ako nagkamali. Okay? So, kung ganun ka, ganun din ako. Ang isa sa mga problem kasi dito sa mundo, hindi po tayo binigyan ng instruction manual. Okay? Nung pinanganak ka ba, meron ka ng instruction manual? Di ba yung cellphone mo nga, may instruction manual yan, di ba? Pero bakit yung buhay? Binigyan ba tayo ng instruction manual? Paano magluto? Paano kumain? Paano makipagkaibigan? Di ba? Meron ba tayong ganon? Or basta na lang tayo nabuhay dito sa mundo na bahala na. Natututunan mo na yung mga bagay-bagay isa-isa, dahan-dahan along the way. Okay? Madalas ganon. Wala pong instruction manual. So, madalas nangakapapo tayo lahat. Dahil hindi natin alam. Okay? So, anyway, ito pong the myth. Treat this as a para pong introduction sa Life's Missing Instruction Manual. Okay? So, parang introduction to, okay? Ng ano ba yung manual ng buhay? So, ito yung introduction. Kasi para sa akin, bago kita bigyan ng instruction manual, dapat maintindihan mo muna paano pa-function yung buhay. Ayan. So, sabi dito ni Shamgar, wala, pasa lang galing sa nauna ang knowledge. Si Dwayne sabi niya, what's up, Boss Marco? Sarap ulitin, parang kailan lang seminar namin ng damit. Kailan ba yung last na ka, Dwayne? Last ka nakapag-attend ng damit? Comment mo naman. Okay, so guys, ito po. Meron pong 5 chapters ang The Myth. Ito yung overview ng pag-uusapan natin for 5 days. Okay, so guys, okay lang ba sa inyo na 5 days to online seminar natin? Starting tonight, Monday, matatapos po tayo ng Friday. Okay lang ba sa inyo? Diba? So, ano po to? At least mga 2 hours? 2 hours to 3 hour seminar. So, meron po tayong 5 chapters. Si Jeff, 2011 pa daw. Tagal na ni Jeff. Oh. I think ito yung sa Davao. Inapunta ako nun doon. Doon kami nag-seminar. Okay. So, okay lang kay Toby na at least, everyday may seminar tayo. 10 p.m. ng gabi, magkita-kita po tayo about the myth. Sa mga followers ko po, diba, wala muna ako ipopost na motivational or business ngayong ngayong Holy Week. Ang ipopost ko lang muna itong mga bagay-bagay na malalalim na kaalaman. So, let's break it down, okay? Chapter 1, World Asleep. Ano ba to? Dito sa chapter 1, matututunan mo kung bakit ikaw ay natutulog at lahat ng kaibigan mo tulog din. Lahat ng kilala mo natutulog. Mamaya maintindihan mo kung ano yung sinasabi ko. Okay? Sabi ni Bilisan, okay lang daw. Okay, si Wal sabi niya, 5 days, ang dali naman. Si Dwayne, 2013, doon daw siya naka-attend ng damit. Okay, so chapter 2. Sa chapter 2, matututunan paano gumising. Okay, so most of the time kasi mga tao natutulog ang kanilang isip, nakukulog ang kanilang diwa. Isa sa mga pamamaraan para malaman natutulog ka, pag lagi kang stress, lagi kang problemado, lagi kang galit. Ibig sabihin, natutulog ang iyong diwa. Okay? O nalilito ka sa buhay, tulog ang iyong diwa. Chapter 3. Matututunan mo dito sa chapter 3, which is on the third day, ano ba yung nasa loob ng isipan mo? Diba? Pag-uusapan natin isa-isa yan. What is inside your mind? Chapter 4, of course, is the effect. Ano ba epekto ng kapag tulog ka? At kapag na hindi ka aware sa mga nangyayari dito sa mundo, ano ba epekto nito sa buhay mo?
Diba? And number 5, diba? Ngayong gising ka na, what now? Anong gagawin mo sa buhay mo? Ngayon alam mo na itong ganitong kaalaman. Okay, so yan pag-uusapan natin. Okay? So ready na ba kayo pag-usapan ng chapter 1? Hello, Master, sabi ni Melissa. Okay. Sa mga ready na pag-usapan ng chapter 1, comment yes. Yan, pag-usapan natin. So, sa chapter 1, ang title po nito ay World Asleep. Most ng mga tao kasi natutulog. At dito po sa chapter 1, World Asleep, may 3 topics po tayo. Ang topic natin ay zombie, kung bakit ikaw ay isang zombie, kung bakit yung mga kakilala mo ay zombie din. Lahat, alam ba at least 99% ng mga tao sa Earth hindi alam tong the myth. Okay? At kung hindi mo ata alam, at least half of your life is missing. Hindi mo na iintindihan. Okay? So, siguro bago ko tumuloy, bigyan ko muna kayo ng idea bakit nabuo ko tong the myth. Lalo sa mga bago. It was 2008. Okay, I achieved a certain level of success. Bahay, lupa, sasakyan, na pera. I got it all. Travel, savings, I got it all. Pero hindi ako masaya. Okay? Sabi, pag nagdo-donate ka daw sa church, magiging masaya ka. Hindi pa na ako masaya. Mga ganun. Na-achieve ko yung ganun level, pero hindi ako masaya. And then, dahan-dahan kong nagtanong. Nagtanong ako sa sarili ko na, ito na ba yun? Ito ba yung purpose ko sa mundo? Mamili lang ng mga gusto ko, ng mga pangarap? Ayun na ba yung purpose natin, mangarap? Ito na ba yung purpose natin, tumulong? Ito ba yung purpose natin, magsimba? Ito yung purpose natin, magpamilya? Is this it? Yun, inisip ko yun. Until dahan-dahan na pagtagpi-takbi ko itong the myth. Okay? Na kung saan, kaya pala ako hindi masaya kasi ang sinusundan kong pangarap is yung pangarap ng sinabi ng mga speakers, ng sinabi sa akin ng mga magulang ko, ng sinabi sa akin ng mga teachers ko, ng mga nabasa ko sa libro. Okay? Kaya maraming tao hindi masaya most of the time kung nangyayari. And then, nung nabuo ko tong the myth, dahan-dahan ko siya shinare. And boom! Ngayon, ang dami ng mga tao na nagising. Okay? So, let's proceed. Alright. Meron pang story. Basahin mo natin yung story. The story of the chicken and the eagle. Okay, so basahin natin. Sabay-sabay tayo. Nakikita nyo ba dyan sa phone nyo? A man found an eagle's egg and put it in a nest of barnyard hen. The eaglet hatched with a brood of chicks and grew up with them. All his life, the eagle did what the barnyard chicks did. Thinking he was a barnyard chicken, he scratched the earth for worms and insects. He clucked and cackled, and he would thrash his wings and fly a few feet into the air. Years passed, and the eagle grew very old. One day, he saw a magnificent bird above him in the cloudless sky. It glided in a graceful majesty among the powerful wind currents. With scarcely a beat of its strong golden wings, the old eagle looked up in awe. "Who's that?" he asked. "That's the eagle, the king of the birds," said his neighbor. "He belongs to the sky. We belong to the earth. We're chickens." So the eagle lived and died as a chicken, for that's what he thought he was. So guys, di ba? Ano ba ang moral lesson ng story? Maraming mga tao, di ba, pinanganak na agila. Okay, pero nabarkada ka sa mga chicken. Namatay ka bilang chicken. So meaning, marami pong tao pinanganak masaya, confident,
palakaibigan, hindi galit, walang poot. Pero dahil napasama ka sa mga taong negative, may galit, may tampo, may selos, may mga hindi magagandang ugali, naging ganun ka na rin. Nawala yung potential mo. Okay? So guys, are you learning? Di ba? So, ayan. Let's proceed. By the way, sa mga bago lang ka-tune in, okay? Huwag po kayo basta magko-comment kung hindi nyo naiintindihan. Kung hindi mo na umpisahan, baka kasi malito ka lang. Okay? So, let's proceed. Most people are asleep. They live their lives asleep. They go to school asleep. They work asleep. They get married asleep. They have a family and children asleep. And they die asleep. Without ever waking up. Naiintindihan niyo ba itong binabanggit dito? Ang ibig sabihin, marami pong tao natutulog ang kanilang diwa. Hindi nila malam ang katotohanan sa buhay. Okay? And nabubuhay sila based sa mga sinabi ng ibang tao sa kanila. Nagpupunta sila, pumapasok sila sa eskwela, sa work, nagpapakasal sila, nagpapamilya, based sa mga sinabi rin ng mga tao sa kanila. And namatay sila na hindi man lang sila nagigising. Hindi man nila nalalabas yung kanilang tunay na diwa. Malay mo, isa ka doon. Okay. So, let's proceed. First topic natin, zombie. Sabi nga sa Assassin's Creed, nothing is true. Everything is permitted. Sabi ni Kingsman, sarap ulit-ulitin itong The Myth. Ayan. Okay. So, sino na po nakapanood sa inyo ng Walking Dead? Yung about zombie. Diba? Alam mo, maraming tao nabubuhay sila parang zombie. Okay? Na hindi nag-iisip, hinaaya nila emosyon nila, na kontrolin sila, hinaaya nila yung mga tao sa paligid nila sabihin kung paano mabuhay. Okay? And most ng mga tao zombie, hindi nga nakakapag-isip. Okay? Parang The Walking Dead. Sabi ni Jim Rohn dito, ignorance is not bliss. Ibig sabihin, kung wala kang alam, hindi mo alam itong mga sinasabi ko, ignorante ka. Ignorance is not bliss. Ignorance is poverty. Ignorance is devastation. Ignorance is tragedy. And ignorance is illness. It all stems from ignorance. Basically, ganito po yan, okay? Kapag hindi mo alam itong The Myth, hindi ka makakaramdam ng peace of mind. Kapag hindi mo alam in The Myth, makaka-experience ka ng poverty sa buhay mo. Kapag hindi mo alam in The Myth, makaka-experience ka ng devastation, tragedy, sakit. Okay? So, kung wala kang alam, yun, it all stems from ignorance. Sabi ni Jerome, let's go, Team Red Pill. Tama. Okay. So, most ng mga tao, guys, ganito itsura. Okay? May kilala ka bang ganyan? Na halos buong pagkatao niya is mga brands lang. Diba? Nabubuhay siya sa LV, sa sapatos, sa computer, di ba? Okay. So, isa sa mga questions ko sa inyong gabi, guys, di ba? Isa sa mga questions ko sa inyo is, sino ka? Okay? Sino ka? Sino ka? Okay? Kasi hindi mo pwedeng sagot na, let's say, ikaw si Juan de la Cruz. Diba? Hindi ikaw si Juan de la Cruz. Ayan yung pinangalan sa'yo ng mga magulang mo. Hindi mo rin pwedeng sabihin na isa po akong empleyado, isa akong negosyante. Diba? Ito po ay yung mga trabaho. Hindi ikaw yan. Trabaho mo yan. Diba? Hindi mo pwedeng sabihin isa kang doktor.
Trabaho mo yan. O ayan yung natapos mo pero hindi ikaw yan. So, sino ka? Sino ka? Masasagot mo ba ngayon kung sino ka? Okay. Naintindihan niyo ba ako? Ba't wala nagko-comment? Okay, comment naman guys, comment. Kilala mo ba kung sino ka? Hindi ikaw yung work mo. Okay? Hindi ikaw yung natapos mo. Hindi ikaw yung company mo. Hindi rin ikaw yung pangalan ngayon sa Facebook kasi ayan yung pinangalan sa'yo ng parents mo. So, sino ka talaga? Okay. Si Iggy sabi niya, naniniwala po ako may kakayahan ako pero di ko alam kung anong way ako pupunta. You'll figure it out along the way, Iggy. Okay, relax ka lang. Kalma lang. Magigets mo yan. Okay, sabi ni Maggie, I am a child of God. Yes. Technically, yes. We are all child of God. Pero sino ka? Diba? Sinabi lang din sa'yo ng pastor yan o ng Bible. Diba? So, sino ka? Nakilala mo ba kung sino ka talaga? Sabi ni Patrick Pot, parang hirap nga po malaman kung sino ako. Tama. Pag sinabi mong isa akong tatay ng anak ko, di ba? Tatay, yeah. Role mo yon, isang role yon. Di ba? Pero sino ka? Kung hindi ka tatay, sino ka? Si Frank sabi niya, I am legend daw. Si Joe sabi niya, observer. Are you sure? Observer? Or you're just copying mga sinasabi ng speaker sa'yo na observer ka? Like ako. Pwede kong sabihin na observer ka, magaling ako mag-explain eh. Okay? I could implant to you ideas. Maski itong sinasabi kong damit. So, sino ka talaga? Who are you? Diba? Si Ayen, di ko po kilala. Buong ako. See? Buti pa si Ayen, honest. Hindi niya daw kilala kung sino siya. Yeah. Diba? Ako din actually, hindi ko talaga kilala kung sino talaga ako. Alam ko lang ano yung mga gusto ko. Alam ko lang yung mga ayaw ko. Pero fully, kung sino ako, my name is Marco. Ayun yung bigay na pangalan sa akin ng parents ko. Diba? I like doing business. I like doing videos like this. Pero sino ka? Diba? Ito si Conix. Haha, ako yung gusto ko gawin lahat na nagpapasaya sa akin. Sige, stop sharing muna tayo. Okay? Pag-usapan muna natin sino ka. Si Shamgar, sabi niya, I am who I am. Okay? So, ano ibig sabihin ng Shamgar? Diba? Itong si Conix, gusto ko magpapasaya sa akin. Hindi naging hedonistic ka naman. Okay? Ginaya mo na lang yung mga ginagawa sa movie ni Jordan Belfort. Yun lang ba yung buhay, yung pagpapasaya? What if hindi na masaya, ayaw naman mabuhay? Childish yun. Okay? Next. Ano pa ba? Babasa pa ako. Etong si Maggie. My identity is in the Lord. We should know our identity in the Lord. Tama ka, Maggie. Pero yung sagot mo na yan, hindi mo nang galing sa yan. Galing din yun sa nabasa mo or sa mga leaders or teachers. Have you ever really thought kung sino ka? Pinag-isipan mo ba talaga? Or tinanggap mo lang, ay, ako pala, identity ni the Lord. Diba? Si Lee Darwin New, sabi niya, I'm a nobody. Tuldok lang ako sa mundo. Possible? Si Hernandez, sabi niya, kung ano sinasabi ng iba, yung nagiging program natin, hehe, like a robot. Totoo. Diba? Ano ba ang robot? Yung robot pwede mo program. Pati ikaw, pwede ka ma-program. Pero more on that later. Okay? Sabi ni Josh, good point. Si Evelyn, I am a divine being. Okay? Pwede rin. Diba?
Paano ba malaman kung sino ako, sir? Ayan, pinakamagandang question. Paano malaman kung sino ako, sir? Ayan ang pag-uusapan po natin for the next 5 days kung sino ka. Pero hindi malalaman kung sino ka kung lagi mo lang nire-repeat yung mga sinasabi sa'yo ng mga teachers, mentors, books, speakers na tulad ko. Okay? Si Shin sabi niya, who am I? Sabi ni Iggy, putek, nanood ako, di ko natuloy kilala, lalo sarili ko. Pero it's a good question to ask yourself, who am I? Ang hirap kasi pag lagi mo base yung sarili mo na created ka ni God, pero yun yung sagot mo. Pero alam mo ba, may kulang sa puso mo. Tama, madali po sabihin na we're all created by God. Okay. So ano si God sa'yo? Sino si God sa'yo? Baka yung concept ko lang na God, finid lang sa'yo ng mga priests. Ako, na-raise ako sa Catholic Church. So, most ng ideas ko, galing lang doon. Diba? So, si Ana Luna, sabi niya, still searching my true me. Buti ba? Si Ana, honest. Diba? Ito yung authentic na answer. Sa experience ko, kapag tinanong mo yung tao kung sino siya, tapos may sagot siya kagad, ito po yung programs o ideas na galing sa ibang tao. Just like pag kinamusta mo yung tao na, kamusta ka na? Okay lang. Programs lang po yun na habits. Okay? Hindi talaga yun yung sagot niya. Okay? So, ano ba? Sabi ni George, depends on the context. But I love this discussion. Correct. So, we'll be discussing this for 5 days, Josh. So, hold on. Sabi ng isa, kapag spiritual-minded, ang hirap talaga makilala if sino ka. Tama. Pag spiritually minded kasi in a way, siyempre kung ano yung tinuro lang sa'yo, na yung susundin mo. Tama din yun. What if beneficial naman siya? Ang isang side kung hindi siya beneficial. Okay? Si John Wise, ako ay ikaw at ikaw ay ako. Malalim, malalim. Actually, ano rin to John Wise, program din yan. Okay? Na nabasa mo sa libro. Okay. So, sabi ni Shamgar, oo nga, sino ako? Hahaha. Si Sean, sabi niya, I am a soul with a physical body. Salim. Si Jen, sabi niya, ako ay isang nilalang na nabubuhay sumusunod according to environment. Okay. So guys, di ba? Ang ganda ng mga sinasabi nyo. Okay? Si Gabriel sabi niya, I'm a vibration of the universe. Multiverse pala. Multiverse pala siya. Okay. I'm a proud product of all my success and failures in life. Yeah, pwede. Okay. Ito, authentic na sagot to kasi naintindihan niya na lahat ng natutunan niya, failures and success is galing sa failures niya. Okay, sa sarili niya. Okay. Most kasi guys ng mga tao sa mundo, copy-paste tayo Copy-paste tayo ng parents natin, ng church natin, copy-paste tayo ng mentors, copy-paste tayo ng mga books natin, di ba? Pero sino ka ba talaga? Who are you? Okay. So, sabi ni Patrick, sino ka? Ewan ko po. Actually, ako din, hindi ko alam sino ko Di ba? Pwedeng sabihin ng nanay ko, anak niya ako. Pwedeng sabihin ng mga viewers ko, ako daw si Master Marco. Pwedeng sabihin ng mga distributors ko, ako boss nila. Di ba? Yung mga empleyado ko, ganun. Pero sino ba ako? Sino ba ako kung wala akong negosyo? Hindi ako sikat. Wala akong social media followers. Sino ba ako kung halimbawa, hindi ako anak na nanay ko? Sino ako? Okay? So, madaming mga sagot na malalalim. Meron pa ditong Bruce Lipton, epigenetics. Okay. So now, my next question to you guys is, diba kanina sabi ko, who are you? My next question is, what are you?
Okay? What are you? So, in Tagalog, ano ka? Okay? What are you? Comment. Okay? What are you? Sabi ni Iggy, I am a product of my past. Si Alcazabas, ako yung bunga ng iniisip ko at ginagawa ko. Okay? Ito naman, pwede nagmula tayo sa wala, then nabuo lang through thoughts and environment. Hindi naman tayo pwede galing sa wala, galing ka sa nanay mo eh. Di ba? Si Wenbe, I'm a product of my environment. I am my belief, sabi naman ni Toby. Okay? Si Wal sabi niya, kung paano mo gusto makilala ng mga tao sa mundo ay kung paano mo pinapahalaga ng buhay na binigay sa'yo. Si Josh sabi niya, you are defined by how you allowed life to define you. Okay, so guys, natutuwa ako. Very engaging yung crowd natin tonight. Gising na gising kayo. Kasi yun talaga yung purpose ko. Gisingin ang yung mind. Di ba? Kasi itong mga natutunan niya for the past years is mostly programs na mga speakers, teachers, mentors, ideas na galing sa mga katulad kong marunong o magagaling mag-convince. Okay. Si Con, sabi niya, kamukha niya po si Paolo Abilino. Pwede. Okay. Si Iggy, or we are who perceive we are. Yes, possible. Okay. Ano ka? Tao, sabi ni Tess, di ba? Sabi ni Connex, pero I think it doesn't matter kung sino ka, basta gawin mo yung gusto mo at yung masaya ka sa ginagawa mo. Okay? Yeah, tama to sa isang banda. Pero pag yung ginagawa mo is nakaka-harm ng ibang tao, hindi siya maganda. Okay? So, limbawa, maraming mga bagay na gano'n. Okay? Gising na paunti-unti, diwa namin bro, sabi ni Wal. Sabi ni Shin, maraming tao, marami nang natutong magtanong o kumwestiyon. So guys, sa mga kaka-tune in lang, please wag niyo po ituloy kung hindi niyo ito naumpisan kasi malilito kayo. Malalim po yung pinag-uusapan namin, okay? Si Patrick, ganda. Sabi niya, ang sagot niya sa question kung what are you, sabi niya, the person who wants to know the answer. Galing, di ba? Ito naman, sa opinion ko, ano ka? Kasi honestly ako, di ko alam ano ako at paano ipaliwanag konseptong tinutukoy mo. Okay? Actually guys, kapag hindi mo alam kung sino ka at ano ka, ito po isa mga side effect ng cultural conditioning. More on that later pag-uusapan natin. Kasi most of the time, sinasabi sa akin kung sino ka. Di ba, bata pa na sinasabi, o ikaw, mabait ka, o halimbawa, bobo ka, o kaya Kristiyano ka, o ikaw, Islam ka, o Pilipino ka, Amerikano ka, pangit ka, maganda ka, matalino ka. Usually, yun yung sinasabi sa atin. Di ba? Si Josh sabi niya, you need ayahuasca to talk about this. Not really. If you know how to meditate the way I do, you don't need any substance. Okay? That's detrimental to your physical body. Okay. Actually, we are vibration, sabi ni Gabriel. Yes. Sa isang banda, we are vibration. Si Riza, I'm unique who created by God. Oh, eto. Tama siya. Diba? Tama din lahat. Lahat ng sagot. Okay? Paano po, sir, makapag-start ulit? Repose po ba to? Yes, pwede nyo na po i-repose. Okay? Okay, so let's proceed, guys. Yung last question ko is, di ba yung una nating question, who are you? Next, what are you? Last question ko is, why are you here? Bakit nandito ka sa seminar, online seminar natin? Okay? Why are you here? Pwede ka naman mag-move on na. Di ba? Manood ka na, mag-TikTok ka na lang. Marami akong TikTok videos. Okay? Why are you here? Bakit ka nandito?
Diba? Na-curious ka ba? Okay. O sinend sa'yo yung link? O matagal mo na itong The Myth? So, why are you here, guys? Diba? Why? Comment mo naman. Sabi ni DM, sasagot dapat ako, kaso program ang sasabihin ko kung sino ako. Di makomprehend ng human mind. Yeah, oo. Okay. Usually, alam mo ba, enlightenment is, I think galing to kay Patanjali, enlightenment is when you hold two opposing ideas in your mind and allow something nice to emerge from it. Ayun yung enlightenment. Hindi po enlightenment yung sinabi sa'yo na eto yung gawin mo. Hindi enlightenment yun. Enlightenment is meron kang dalawang opposing ideas na nag-combine and something emerge from that. Okay? So, sabi ni Jen, to know my purpose in life. Okay, sabi ni Josh, just kidding. Si Wal, in-invite mo ako. Oo nga, in-invite kita. Na-introduce ng friend ko, sakto interested ako sa mga ganito. Ana, sabi niya, I want to learn about life. Dami ko pa hindi alam. Si Iggy, nag-pop up sa notification ko. Tapos nahook na ako sa tanong at nag-aantay sa sagot. Si Irby, I'm here because of my friend na nag-share ng link. Okay. Why am I here? Sabi ni Patrick. Kasi umay na ako sa newsfeed ko. Mas gusto ko na magising sa maling paniniwala. Okay. Si Nelda, para matuto. Okay. Si Sarah, been in constant search for the meaning and purpose of life. Okay. I hope masagot ko dito sa 5-day online seminar natin every 10 p.m. dito sa The Myth. Si Sheen, sabi niya, upang ma-refresh. Okay. Which means every year nanonood siya. Si Nika, kaya ako nandito to know the answer sa mga tanong mo, sir. Si Maggie, I'm interested with your opinion, sir. Always willing to learn new ideas. That's good. Si Josh, sabi niya, I love how enlightened you are. Thank you. Pero enlightenment kasi, it's a non-stop process. It's a constant, daily, moment-to-moment, aha moments. Okay? Siguro pag may time, turuan kayo ng advanced meditation na magkakaroon ka ng aha moment anytime na gusto mo. Okay? That's how you create, diba? Enlightenment instantaneously. So, si Myra E to be with like-minded individuals. Si Ronel, kaka-tune in lang daw niya. Okay. So, ang dami mga sagot, guys. Ngayon, my last question before tayo mag-proceed is, how would you like to be after 5 days? Okay? How would you like to be after 5 days of online seminar natin sa The Myth? How would you like to be? Diba? Gusto mo mas maging masaya, mas maging understanding, mas enlightened, mas knowledgeable, mas malalim ang awareness. Okay? How would you like to be? Babasa muna ang mga comments. Si Lee, sabi niya, dito po ako para pakainin ang nagugutom na halimaw sa loob ng sarili ko. Ano ka, Naruto? May halimaw. Okay. Tawa naman ako doon. Next, a better me, sabi ni Jen. Nandito ako para mas matuto pa. Gusto ko yan, meditation, sabi ni Tess. Basically, tip for meditation. If during meditation, you're thinking, that's not meditation. If you're thinking about steps, techniques, that's not meditating. Okay? So, si Sarah Jane, gusto niya maging conscious individual. Okay? Si Wal, gusto ko maging immortal bro dahil sa learnings. Possible, pag-uusapan natin yan. I think on the 4th day, pag-uusapan natin immortality, psychic abilities, aliens, and sa 4th day. Si George, sabi niya, I'm interested what thought patterns you have. Interesting line of questioning. Okay. Josh, kalma mo lang iyong critical mind.
Kalma. Just enjoy the show. Panoorin mo yung buong 5 days and after that, since naka-upload naman yung videos, dun mo dissect. Kasi hindi mo parang ano yun eh, nanonood ka ng movie tapos you keep on analyzing kung paano niya ginawa yun. You won't enjoy the movie. Okay? So, next, sabi ni Patrick, simple lang gusto ko, ma-unlearn yung mga mali at matutunan ang mga mas need ng soul and mind ko. Lalim ah. Si Iggy sabi niya, just to have a clear understanding about sense of direction and define focus. Okay? Iggy, bigyan kita ng tip para malaman mo yung sense of direction. You keep on bringing it up. Hindi mo kailangan madaliin yung sense of direction. Okay? Kailangan mo i-relax yung mind mo. Pag relax yung critical mind, yung subconscious mind mo, mas magkakaroon ka magandang connection. Kasi yung subconscious mind mo may connection sa spirit. So, mas madali mo malalaman yung direction. Pero lagi mo iniisip, nababarayan. Okay? Si Kingsman, nandito ako para ma-refresh, sabi niya. Si Shamgar, gusto ko malaman paano i-refresh ang mga program. Yeah, actually, treat mo yung damit parang format. Pino-format mo yung computer mo para mas bumilis ang processing ng iyong mind. Si Clenard, maging kalmado sa lahat ng pangyayari. Bad and good man. That's good. Si Jack, to be better after ng damit. Okay guys, meron tayong 144 viewers at 11 p.m. ng gabi. At hindi naman ako hindi naman motivation ang topic ko, hindi success. Okay? Pero maraming naka-tune in. I'm glad. Okay? Sabi ni Iggy, hindi ba maubos ang time ko? Actually, mas mauubos ang time mo pag lagi ka nag-iisip. Okay? Just let it go. Mamaya, marami kang matututunan. Okay? Okay, so, dami na. So, let's proceed guys. Nasaan na yung aking screen? Screen share muna ako ulit. Nasaan ang aking PowerPoint? Share audio. Boom. Okay, let's proceed. Sino sa inyo nakapanood na ng Alice in Wonderland? Okay? You remember that story, Alice in Wonderland? Sabi dito, but I don't want to go among mad people, said Alice. Oh, you can't help that, said the cat. We're all mad here. You're mad. How do you know I'm mad? Asked Alice. You must be, said the cat, or you wouldn't have come. So meaning guys, di ba? Naniniwala ako na nakatadhana kung bakit sa dami-dami ng pwede mong panoorin ngayong gabi ng mga video sa YouTube, video sa Facebook, live sa TikTok, nandito ka sa The Myth. Okay? Meaning, kung walang question sa loob mo ngayon, okay, walang confusion sa loob mo, malamang wala ka dito because deep inside you, you're searching for an answer. Okay? And I hope dito sa The Myth, masagot natin yan. Si Marsa, I believe in the power of our subconscious mind. How can we fully use this? Actually, meron akong training about that. Pero hindi kasi siya, sakop nitong seminar natin. On the last day, on the 5th day, itanong mo sa akin to, pwede kita bigyan ng details. Paano mo ma-access yung subconscious mind. Okay? Or siguro, makapag-enroll ka dun sa seminar na yon. Let's proceed, guys. Nothing in all the world is more dangerous than sincere ignorance and conscientious stupidity. Okay, so maraming ganyan ngayon, di ba? Their ignorance. Basta, mamaya, let's move on. Did you know that you're a victim of your own mind? Okay? Naniniwala ka ba na lahat ng gusto mo, lahat ng ayaw mo, is because of your mind? Okay? Can you really say that meron kang 100% control sa mind mo? Are you sure na ikaw yung may control ng iyong mind? Please comment if you believe you have 100% control of your mind. Okay? Please comment yes right now.
Okay? So, please comment yes if you believe 100% you have control of your mind. Yan. Si Ariel Clito, sabi niya, thank you master sa pag-add. Okay. Yes, sabi ni Melissa. Si Marie, sabi niya, yes po, searching for all the questions in life. Okay. So guys, dumadami na to ang ating mga viewers tonight. Si Iggy, sabi niya, I don't have full control. Correct. Okay. Maski naman ako, I don't have full control. Huh? Pero actually, malalaman mo, meron kang full control sa mind mo if you can stop thinking. Kung kaya mo pahintuin ang pag-iisip o paano nag-iisip ang iyong mind, masasabing meron kang control. Pero pag hindi mo man lang kaya patahimikin ang isip mo, wala kang control dyan. Okay? Yan. So, guys, gusto niyo ba malaman kung paano makontrol ang iyong mind at least, 'di ba? Mas mataas na average. Kung gusto mo malaman, 'di ba? Just watch and learn. Pag-aaralan, pag-uusapan natin yan dito sa The Myth. So the general population doesn't know what's happening and it doesn't even know that it doesn't know. So maraming mga tao po, okay, 99% ng mga tao sa mundo hindi alam itong The Myth. Okay? At hindi nila alam na hindi pa nila alam. Ganon po sila nahihirapan ngayon. Okay? So, traumas and past experiences are stuck in your subconscious mind and only 5% of your daily decisions and actions are your conscious thinking. Yes, tama. Tama siya, Sarah Jane. Magaling. Sabi ni Iggy, yung point nga na sabi ko, ayaw ko na mag-isip, lalo ako napapaisip. Correct. You don't have full control. Diba? So, guys, diba? Sino dito familiar sa movie na The Matrix? Okay? Ay, nawala ako. Ayan. Sino dito napanood na ang The Matrix? Napanood nyo na ba yung The Matrix? Kasi may papanood ako sa inyo na clip. Alam nyo ba, ang The Matrix is hango dito sa idea ni Jordan Maxwell. Isa po siyang philosopher. So, hindi lang siya movie. Yan. Okay, I wonder what all this means. Okay, so nakikita nyo ba yung umiikot na yan? Question, umiikot ba siya na pakanan o umiikot siyang pakaliwa? Comment below. Umiikot ba siya pakanan o umiikot siya pakaliwa? Comment below. Yan, iba-iba ang sagot. Merong kanan, merong kaliwa, merong kanan, merong kaliwa. Okay? Lumilipat-lipat ikot, sabi naman ni Iggy. Wow! Actually, kung nakikita mo siyang pakanan, ibig sabihin dominant yung right hemisphere mo. At pag nakikita mong umiikot pa kaliwa, dominant yung left hemisphere mo. At kung kaya mo siya papalit-palit na paikutin, okay, meaning nakukontrol mo yung mind. Okay? Commercial break lang naman yan. So let's move on. So let's talk about red pill or blue pill. Ayan, let's go. So let's watch this, guys.
it? Let me give you one piece of advice. Be honest. He knows more than you can imagine. At last. Welcome, Neo. As you no doubt have guessed, I am Morpheus. It's an honor to meet you. No, the honor is mine. Please, come, sit. I imagine that right now you're feeling a bit like Alice. Tumbling down the rabbit hole? You could say that. I can see it in your eyes. You have the look of a man who accepts what he sees because he is expecting to wake up. Ironically, this is not far from the truth. Do you believe in fate? No, Why not? because I don't like the idea that I'm not in control of my life. I know exactly what you mean. Let me tell you why you're here. You're here because you know something. What you know you can't explain, but you feel it. You felt it your entire life. That there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. It is this feeling that has brought you to me. Do you know what I'm talking about? Matrix. Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. Unfortunately, no one can be told what the Matrix is. You have to see it for yourself. This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. Follow me. Okay. Alright. Yan. Narinig niyo ba ako? Yan. Narinig niyo ako, guys. So, hindi ko alam kung bakit mahina, pero mamaya check natin. Pero don't worry. Explain naman natin. Okay? So, sabi ni Morpheus dun sa scene na yon kay Neo, diba? Something's wrong with the world. You don't know what, but it's there.
like a splinter in your mind, driving you mad. The Matrix is everywhere. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth that you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, into a prison that you cannot taste or see or touch. A prison for your mind. I'm trying to free your mind, but I can only show you the door. You're the one that has to walk through it, sabi ni Morpheus. So guys, ang question ko sa inyo, so ano pipiliin mo? Yung red pill or yung blue pill? Okay? Kasi guys, pag pinili mo yung blue pill, better stop watching this, diba? And move on. Wag mo na panoorin to. Pero pag pinili mo yung red pill, diba? Panoorin mo, and I will show you how deep the rabbit hole goes. Okay? So, I want you to decide right now. Please comment anong pipiliin mo, red pill ba or blue pill before we proceed. Okay? Make sure guys, mag-decide ka on your own. Hindi yun dahil, alam mo yun, wala kang ginagawa. Sige, magre-red pill na rin ako. Diba? So, make sure, pili ka. Ano ba gusto mo? Red pill or blue pill? Yan, piliin. And if pinili mo yung red pill, wala pong sisihan, okay? Walang sisihan, walang ma-offend, walang magagalit kung may mga sasabihin ako mga ideas na hindi kakayanin ng isip mo. Okay? Kasi pag pinili mo yung red pill, no holds barred na ako. Sasabihin ko lahat. Okay? But syempre, ikaw pa rin magde-decide kung tatanggapin mo to o hindi. So marami nag-comment, red pill. Okay? So sige. Dahil marami, let's proceed. Pero before that, this is your last chance. Okay? After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends, you wake up in your bed and believe whatever you want to believe. Okay? Ibig sabihin, i-take mo yung blue pill and the story ends. Paniwalaan mo yung gusto mong paniwalaan. Okay? But if you take the red pill, you stay here in Wonderland and I show you how deep the rabbit hole goes. Okay? So, if you take the red pill, stay and watch. If you take the blue pill, please leave right now. Okay? So, puro red pill. So, let's move. So, guys, remember, all I'm offering you is the truth. Nothing more. Congrats, di ba? Sa mga pumili ng red pill, let's proceed. So, dahil po pinili niyo yan, tuloy-tuloy na ako, okay? So, Lee Yu, sabi mo, Sir, blue pill ako. Please leave right now. I'm not even kidding. Okay? So, please leave kung blue pill ka. Ha, ha, ha. Yan. So, let's talk about this. Our next topic, social conditioning. So, sino nakakaalam ko na ba yung social conditioning? Okay? Ang social conditioning, in Tagalog, is social is yung pakikipagsalamuha. Conditioning is napro-program. Okay? So, ibig sabihin, social conditioning, napro-program ka tuwing nakikisalamuha ka sa mga tao. Kasi guys, alam mo, social creatures tayo eh. Okay? So, meaning na social creatures, mas natututo tayo kapag nakikita natin ginagawa ng iba. Diba? Natututo ko tayo kapag nakikita natin na may mga example sa paligid natin. Okay? So, doon tayo natututo because we're social creatures. Ibig sabihin, kahit anong basa mo sa libro o kahit anong basa mo ng Bible, pero kung yung napapanood mo o nakikita mo sa parents mo, sa mga kaibigan mo, yun pa rin sinusunod mo. Okay? So, let's move. Sino dito familiar kay Dr. Pavlov? Kung saan nako-condition niya yung mga hayop. Okay? Si Dr. Pavlov po, isa pong
Ayan nga, doktor na nag-experiment siya paano kondisyonin yung mga hayop. Kung hindi niya nalalakan, okay? Gumawa siya ng device na kung saan pag nagre-ring yung bell, lumalabas yung pagkain. So, yung aso, kumakain. So, nangyayari, every time nagre-ring yung bell, naglalabas siya ng pagkain, yung aso kumakain. So, dumating yung time, nag-ring yung bell, hindi siya naglabas ng pagkain. Yung aso naglaway. Okay? So, doon yung na-realize na pwede pala ma-program yung aso. And, ganoon din ang mga tao. Pwede pala ma-program ang mga tao. Okay? Ayun yung natuklasan ni Dr. Pavlov. Okay? So, naniniwala ka ba dito na ikaw ay pwede ka ma-program? Pwede ka ma-program ng teacher mo, ng mentor mo, di ba? Ng boss mo, ng church mo, ng kaaway mo, okay? Ng mga idol mo, yung mga napapanood mo mga movies, okay? At mga nakakasalubuha mo. So, let's proceed. Okay? So, let's watch this. You've probably heard of Pavlov's dogs, the phrase that often summarizes Dr. Ivan Pavlov's early Huwag na yan. Na-explain ko na. So anyway, indoctrination. Okay? Good slaves begin early. Hitting you from all sides. Mostly in social conditioning is, yun nga, hitting us from all sides. Sa harap, sa likod, sa gilid, sa taas, sa TV, social media, sa parents, di ba? Sa mga kaibigan, sa mga idol mo, sa mga mentor mo, mga teachers mo. Yan, ini-indoctrinate tayo ng lahat ng tao. Okay? And because of this, marami pong tao naghahanap ng constant stimulation. Okay? Malalaman mo may problema ka mentally kung hindi mo kaya mag-isa. Kung hindi mo kaya ng katahimikan. Kung lagi ka naghahanap ng gagawin. Okay? Ibig sabihin, na-condition ka. Okay? Methods of manipulation na ginagawa sa atin. Diba? Which is nangyayari po ngayon. Okay? So, if you're brainwashed and you know it, clap your hands. So, I wonder what all this means. So, chapter 2. Diba? Wake up. Sa chapter 2 na tayo. Okay? So, malamang itong chapter 2, pag-uusapan natin, ito yung pinakamatagal, feeling ko. O, chapter 3. Ayan. So, let's proceed, guys. Chapter 2. Wake up. Sabihin mo. Wake up. Okay? Wake up. Ayan. So, sa chapter 2, pag-uusapan natin itong tatlong topics. Herd mentality. Okay? And because of this, and yung question authority. Ayan. Let's proceed. So, not because your eyes are open means you're awake. Okay? Sabihin mo nga sa mga kakilala mo o sa mga kasama mo ngayon, di ba? Wake up. Hindi dahil kasi bukas ang mata mo, ibig sabihin gising ka. Okay? Marami pong mga tao na bukas ang mata pero natutulog ang isipan. Okay? So, it's time to wake up. Wake up. Wake up! Yan. So, everything popular is wrong, sabi ni Oscar Wilde. So, now, let's discuss herd mentality. Ano ba to? Okay? So, dito may magandang picture. Tingnan nyo. So, dito sa picture na to, sabi dito sa taas, upper left. 2 people on a donkey's back, poor animal, sabi ng mga nakakita. Okay? Tapos ang ginawa, sumakay yung lalaki. Ay, sumakay yung babae dito sa baba. Sabi ng mga tao na nakita, letting his wife ride the mule, how stupid. Okay? So, nakinig siya, nagpalit sila. Yung lalaki sumakay, yung babae naglakad. Sabi naman dito, he's making his wife walk, how cruel. So, nangyari, bumaba sila doon, naglakad na sila kasama yung mule. So, what idiots? They don't even know how to
utilize the mule. This is our society, guys. This is our society. Ilan sa inyo nabubuhay dahil sa sinasabi ng ibang tao? O merong gustong patunayan? O merong gustong ayaw ma-offend? O nagigilty? Okay. Ilan sa iyo nabubuhay? Di ba? Dahil lang sa pressure ng ibang tao. So, let's proceed dito sa ating tinatawag na ASH experiment. Okay? Ano ba itong ASH experiment? Okay? Meron pong experiment ginawa noon. Okay? Mga 70s yata to. Na kung saan, merong isang chart, na yung chart merong isang mahabang line. Okay? Tapos may kabilang chart na merong ABC. Pipili ka lang kung ano ang sagot. Anong kasing haba nung chart na nag-iisa? A, B, or C. Okay? And meron pong experiment na nangyari at doon nila naintindihan. Okay? Dito maintindihan mo sa video na to. By the way, guys, sa mga kakatune in lang at hindi to na umpisahan, I suggest please stop nyo po panoorin ito kasi baka malito kayo. O baka hindi nyo na maintindihan. Meron naman po itong replay. Siguro panoorin nyo na after. Okay? So, ito po ang ASH experiment. Meron po isang lalaki, siya yung victim, and may mga kasama siya. Ito yung ma-accomplish. Okay? So, ready na ba kayo panoorin ang ASH experiment? Sa mga ready na, comment yes. Okay? Comment yes kung ready ka na panoorin ang ASH experiment.
A volunteer is told that he's taking part. The Ash experiment is one of psychology's oldest and most popular pieces of research. A volunteer is told that he's taking part in a visual perception test. What he doesn't know is that the other participants are actors, and he's the only person taking part in the real test, which is actually about group conformity. Please begin. The experiment you will be taking part in today involves the perception of line length. Your task will be simply to look at the line here on the left and indicate which of the 3 lines on the right is equal to it in length. So, for example, The actors have been told to match the wrong lines. The volunteer will be monitored to see if he gives the correct answer or if he goes along with the opinion of the group and gives the wrong answer. In the first test, the correct answer is 2. 1. 1. 1. 2. 1. Once again, the correct answer is 2. 3. 3. 3. 3. 3. The Ash experiment has been repeated many times, and the results have been supported again and again. We will conform to the group. Sorry, naka-mute. So, guys, nakita niyo yung video, di ba? Anong na-realize mo dun sa video? Nakita niyo naman siguro na yung tao o yung victim, di ba? Sumasagot siya ng tama. At yung mga accomplices, sumasagot sila ng mali. Noong una, nilalaban niya pa na ito yung tama, pero eventually, ano nangyari? Nag-give way na siya. Kung ano ang sinasagot ng mas marami sa kanya, ito na rin ang sinasagot niya. Okay? So, guys, no audio? Si Zeke Manuel, kung saan ang majority dun sumasama. Yes. Yan. So, guys, maski ikaw ganyan ka. Kung saan majority, dun ko sumasama. Okay? Kung ano ginagawa ng lahat, yun din ang ginagawa mo. Okay? So, ito yung tinatawag natin na herd mentality. Herd mentality na kung saan, kung ano yung ginagawa ng mga tao sa paligid mo, ginagawa mo na rin. Hindi ka na nag-iisip. Okay? So, yun, na-question mo ba bakit ka mahilig sa adobo? Bakit Filipino food? Di ba? Ba't mo kailangan pumasok? Di ba? Ba't mo kailangan magpamilya? O ginagaya mo lang din dahil yung ginawa ng parents mo, mga kakilala mo. Di ba? Ba't gusto mo magnegosyo? Ba't gusto mo mag-empleyado? Ba't gusto mo mag-OFW? Di ba? Ba't gusto mo mag-e-com? Mag-crypto? Mag-networking? Di ba? Dahil nakita mo ba? Dahil ginagawa ng iba. Ginagawa mo na rin. Okay? Guys, most of the time, ganyan ka. Ginagaya mo na lang din. Okay? Diba? So, parang para ka lang copycat. Carbon copy ka lang ng mga tao sa paligid mo. Carbon copy ka ng parents mo, friends mo, okay? Ng business mo, ng community mo. Diba? So, let's proceed. Okay?
let's move sa ating next na topic sa aking PowerPoint. Yan. So guys, ito, 'di ba? Play ako na another video. Teka lang, saan ba? Check nyo to. Yan, panoorin nyo yung video. Oh, hindi naman kailangan may sound yan eh. Okay. Nakita nyo ba yon? Yan. So, guys, diba? Most people walk their lives in a walking days. Okay? Nakikita nyo ba aking PowerPoint slide? Teka lang. Yeah, where's my PowerPoint? Yawn. Okay. So, most ng mga tao, yun, nagagaya lang. Na-pressure at ginagaya kung ano yung ginagawa rin ng iba. Okay? Diba? Conformity. When people are free to do as they please, they usually imitate each other. So, meaning, nandito po tayo sa mundo na pwede mong gawin kahit anong gusto mong gawin. Pero madalas, hindi mo ito ginagawa. Ginagaya mo lang yung mga tao sa paligid mo. Okay? So, kill herd mentality. Sabi nga dito sa newspaper ad na to. Okay? Welcome to herd mentality. Population, nearly everyone. Everyone nanggagaya lang at gumagaya. Okay? Diba? Na tanong mo na ba yon? Diba? Na dito sa mundo, pinanganak kang original most of the time, pero parang nagiging factory po tayo dito. Papasok ka sa mundo, and eventually, kung sino yung mga kasama mo, naging ganun ka rin. Okay? So, if courage is contagious, ignorance is pandemic. Parang ngayon may pandemic, di ba? Sangkatutak ang mga tao. Okay? So, we are a nation of sheep and someone else owns the grass. Yan. So, tingnan mo itong picture na to, di ba? Usually, ganito ka eh. Yan, may maganda ka idea. Pumunta ka sa mga kaibigan mo, sinabi mo idea mo.
Tapos, kinriticize nila. Eventually, nawalan ka ng gana at naging katulad mo na rin sila. Okay? Ilan sa mga taong kakilala mo ang ganito na may magandang idea pero dahil diba, kinriticize sila ng iba, hindi na nila ginawa. Na-herd na sila. Ayun ang herd mentality. So, ano ba yung normal? Diba? Kasi sabi ng mga tao, dapat maging normal tayo. Eh, ano ba yung normal? Diba usually ang mga tao, sinasabi nila pag normal kapag kapareho mo rin lahat. Ayun ba yung normal? Diba? Pag lahat nagpapamilya, tapos ikaw may pamilya, normal ka. Pag wala kang pamilya, abnormal ka. Kung lahat may anak, tapos wala ka anak, abnormal ka. Yun ba yun? Diba? No. That's herd mentality. Diba? So, tignan nyo. Normal is getting dressed in clothes that you buy for work and driving through traffic in a car that you are still paying for in order to get to the job. You need to pay for the clothes in the car and the house you live vacant all day so that you can afford to live in it. Okay. So, sabi dito, think inside the box. Me too. E pareho lang nasa loob ng box most ng mga tao. Okay. When one person suffers from delusions, we call it a mental illness. When society suffers from them, we call it being normal. Di ba? Herd mentality. Okay? Pag-usapan natin. Okay? Sabi dito, get a job, go to work, get married, have children, follow fashion, act normal, walk on the pavement, watch TV, obey the law, save for your old age. Now repeat, I am free. Okay. Masasabi mo bang malaya ka? Masasabi mo ba nag-iisip ka? Kung ginagaya mo lang yung mga tao sa paligid mo, paano sila manamit? Paano sila magsalita? Ano yung paniniwala nila? At kung anong ginagawa nila, ginagaya mo lang din. And sasabihin mo, malaya ka, nakakapag-isip. No. Ibig sabihin, hindi ka nag-iisip, nare-herd ka lang. Naalala ko dati, tinanong ko daddy ko, Daddy, bakit pa tayo ginawa ni God? Kung mamamatay rin tayo. Hindi niya masagot. Diba? Sabi ko, Daddy, bakit ba Catholic tayo? Yung iba Christians, yung iba Muslim. Diba? Hindi niya rin masagot. Kasi na-herd lang. Okay? So, ilan sa mga ginagawa mo ngayon? Diba? Pagkain mo, yung work mo, yung belief mo kay God, yung belief mo sa family, is na-herd lang. O pinag-isipan mo ba talaga yan? Pinag-isipan mo talaga na okay mag-aral? Pinag-isipan mo talaga okay magnegosyo? Pinag-isipan mo ba talaga na yung kinakain mo tama? Pinag-isipan mo talaga ba na pag hindi ka nag-exercise, di ba ano mangyayari sa body mo? Magabo ka nakaupo. Pinag-isipan mo ba talaga na pag hindi ka nag-save, ano mangyayari? Di ba? Guys, nag-iisip ka ba talaga or you're just following the herd? A wise man makes his own decisions. An ignorant man follows public opinion. Now, di ba? Are you just following yung mga decisions mo sa buhay? Saan ba based yan? Pinag-isipan mo ba talaga? Or sinusunod mo lang yung mga ginagawa rin ng iba? Yung decisions nila. Okay? That's herd mentality. Diba? So, ilan ang mga tao kilala mo na herd mentality? O baka ikaw herd mentality ka din. Okay? Napre-pressure ka lang ba ng parents mo? Napre-pressure ka lang ba ng work or business mo? Napre-pressure ka lang ba ng church mo? Napre-pressure ka lang ba ng media, ng government? Okay? To act a certain way. Okay? Are you really thinking for yourself, guys? So because of this, pag-usapan natin, ano bang cause ng herd mentality? Ignorance. Kung hindi mo alam ito, guys, ignorante ka. Because ignorance is the root and stem of all evil. Hindi po money, kundi ignorance. Pag wala kang alam at hindi mo alam na pag hindi mo alam na wala ka alam, nako, mas malala po yun.
So, not because everybody is doing it, it is right. Naniniwala ka ba dito? Okay? Not because everybody is doing it is right. Groupthink is a bit dangerous. Okay? Ibig sabihin ng dangerous, marami po kasi ng mga tao, di ba, na willing sila ipagpatayan ng kanilang paniniwala. Di ba? Dahil lang marami silang natutunan sa ibang tao. Di ba? But no, di ba? Never ever die for your beliefs because you might be wrong. So, ilan lang ang mga tao, guys, na nag-iisip. Most of the time is groupthink. They allow the group to decide for them. Ikaw ba nagdi-decide ng pagkain mo? Okay? Ikaw ba nagdi-decide ng damit mo? Ikaw ba nagdi-decide kung paano ka maglakad? Magsalita. Di ba? So, kung ikaw nag-decide good, ibig sabihin, napapractice mo paano mag-isip. Pero most of the time, di ba, yung iba hindi nakakapag-isip. So, let's talk about this topic, yung question authority. Sabi dito, everybody wants to tell you what's good for you. They don't want you to find your own answers. They want you to believe theirs. Okay, so marami mga tao, ayaw ka nila mag-isip. Gusto nila sundin mo na lang sila. Mga doktor, mga teachers, mga lawyers, di ba? Mga pastors, mga priests, mga mentors, mga idol, mga speakers na tulad ko. No, guys. You have to learn to question authority. Okay? Kasi, kung susundin mo lang yung isang belief o isang bagay dahil nga sinabi ng isang taong idol mo o nakasulat o dahil ginagawa ng marami, that means, diba, you're not even thinking. Okay? People don't want to think. They want other people to tell them what to do because it is easier. Correct. Ilan lang ang mga tao. Hinahanap nila talaga yung sagot. Madalas, tinatanong na lang nila sa tulad naming mga magagaling mag-talk o mga mentors, mga teachers. Okay, kaya mabenta po mga speakers eh. Mabenta mga magaling magsalita. Kasi mga tao, dahil tamad sila mag-isip, inaasa lang nila yung pag-iisip sa mga magagaling. Hi guys, learning. Sabi dito, think for yourself. Sabi ng speaker. Make me. Sabi naman ng audience niya. Ilan sa mga taong kakilala mo ganito na pag sinabi pag-isip ka, hihingi pa rin ang opinion sa'yo. Okay? So, paano ko nasabi na mali po yung ganito? Okay? So, nung unang panahon, di ba si Galileo, di ba na-discover niya na yung sun daw is the center of the solar system. Pero yung church, yung simbahan ng panahon na yon, hindi naniniwala. Nung panahon na yon, ang church saka government ay iisa. Okay? And based sa kanilang paniniwala, ang sun o ang earth ang nasa gitna ng solar system at umiikot yung sun dyan. Pero si Galileo hindi. Based sa nakita niya, yung earth ang umiikot sa sun. Pero anong ginawa kay Galileo? Ano ginawa ng simbahan kay Galileo? Kinulong siya. Okay? Dahil mali ang kanyang ginawa. Pero syempre, dahil ng time na yun, hindi pa ganun ka-open-minded ang church. Kaya nangyari yun. So imagine mo, ilan kaya sa mga paniniwala sa church ang nabago na? Okay, oh. Madami. Diba? This is what happens if you don't question authority. You just take it as it is. So tignan mo dito Noong 1992, na-publish sa New York Times. After 350 years, Vatican says Galileo was right. Diba? Ibig sabihin, after 350 years, doon lang na-realize ng Vatican Church na tama si Galileo. Okay? 350 years. Question. Diba? Question authority. Guys, are you questioning authority o baka natatakot ka, baka mapunta ka sa impyerno? Okay? Diba? So, most of the time ganito. Sa isang crowd na pare-pareho ang belief, pag nagsalita ka ng kakaiba, magagalit mga tao sa'yo. Like for example, nasa crowd ka ng mga Muslim, nag-usap ka tungkol sa Bible, magagalit sila.
And vice versa, pag nasa Christian world ka, nag-talk ka about sa Islam, magagalit sila. Why? Ba't ganon? Because that's the effect of herd mentality. Okay? You're not paid to think. A mindless worker is a happy worker. Ilang beses tayong sinabihan na, shut up and just follow. Okay? The most common way people give up their power is by thinking they don't have any. To learn who rules over you, simply find out who you were not allowed to criticize. Diba? If hindi mo pwede criticize yung church, if hindi mo pwede criticize yung environment, yung teacher mo, mentor mo, yung government, yung media, that means they're the one who's in control. Diba? If you care about what other people think, you will always be their prisoner. So if you end up with a boring, miserable life because you listen to your mom, your dad, your teacher, your priest, or some other guy on television, diba? You deserve it because di ka nag-isip. Diba? Ito po isa sa mga limitations. Actually, alam mo, ang job ng isang teacher, remember, ang job ng isang teacher is to make his student realize that he doesn't need a teacher kasi tinuruan niya itong mag-isip on its own. Okay? Sa umpisa, syempre, kailangan mo ng guide. Diba? Pero hindi ka aasa forever sa mga teachers mo. Everybody say, iskotoma. Okay? Iskotoma. The mind sees what it wants to see. I choose to believe what I was programmed to believe. Ilan po sa atin o sa mga kilala mo ganito? Okay? Minsan ako, ganito rin ako. Diba? Nakikita ko lang kung ano yung gusto kong makita. Kung ano yung gusto makita ng isip ko. Kung paano ako na-program. Okay? Ang ibig sabihin is kotoma. Okay? So what? I wonder what all this means. Diba? So the mind is like a computer. Kasi nga pwede po maiprogram yan. Katulad dun sa Matrix, yung movie doon, di ba, na si Neo, pinrogram sa mind niya yung martial arts. Okay, naalala niyo ba yun? Okay. Ngayon, panoorin natin. Okay, so dun sa scene na yan, di ba? Pinrogram kay Neo. Itong mga kung fu moves, okay? So now we're here on chapter 3. Okay, tatapos na tayo dito actually. We're here sa chapter 3. Okay? So guys, nare-realize na dahan-dahan yung herd mentality, social conditioning. Na lahat pala ng alam mo pagdating sa money na program sa mind mo, ng environment at ng society. Okay? Lahat ng alam mo sa government, di ba? School, religion, media, love, relationships, family, and health, na-program lang po sa'yo. Na-program sa mind mo. Okay? So, ibig ko sabihin guys, di ba? So, kung lahat yan na program, di ba? Ano ba yung naging effect sa'yo? Saka ano ba itong mga programs na nilagay sa loob ng isipan mo? Okay? Have you ever wondered bakit may taong gusto yumaman? Okay? Have you ever wondered may mga tao na mahirap? Okay? Kasi yung concept ng yaman sa paghirap na program sa'yo. Same sa government. Diba?
Ba't ka nag-i-school? Na-program din sa'yo yan. Bakit ka mayroong religion? Na-program din sa'yo ng society, herd mentality, social conditioning. Sa media, ano ba mga program sa'yo ng media? Alam ba, madalas mas powerful pa ang media kaysa sa religion most of the time. Okay? Love, relationships, and family. Ano bang mga natutunan mo sa love, relationships, and family na na-program sa'yo? And lastly, about health. Kamusta health mo ngayon? Diba? Okay? Guys, if ever there is suffering sa isang area ng life mo, that means meron pong mali. May sobrang maling program na nandyan. Hindi maganda health mo, ibig sabihin may mali kang beliefs about health na natutunan mo sa parents mo. Okay? Ganun ka rin. Kung pangit ang love relationships mo, family, meron kang programs na nakuha sa parents mo, sa society. Kaya pangit. So, yan. Are you guys learning? Yan. May natutunan ba kayo? So, sino dito matutunan? So, sino dito pala gusto matutunan kung paano na program ang kanyang mind? Okay, sino dito gusto matutunan kung paano na program ang kanyang relationship? Okay, sino dito gusto matutunan? Yung mga controversies sa church, okay, and religion. Okay, gusto mo ba matutunan yon? So, kung gusto mong matutunan, guys, the good news is, pag-uusapan po natin lahat yan bukas. Okay? So, tomorrow, pag-uusapan natin itong continuation ng ating The Myth online seminar. So, guys, kung nag-enjoy ka dito, make sure i-share mo to, i-tag mo mga friends mo. And kung hindi mo naman naumpisahan, after nito, pwede mong panoorin uli para ma-refresh ka. Mag-gets mo yung mga ideas. Okay? So, yan. That's about it. Nagpapasalamat ako sa inyo. Remember, hanggang Friday tayo. Okay? So, sa mga viewers natin ngayon, dapat bukas magkakasama pa tayo. Okay? So, yun lang guys. If ever may mga questions kayo, i-send nyo lang sa GC natin. Meron po tayong GC na The Myth sa Facebook. I think, pangalan nun GC 2017. I-search nyo na lang. O kaya magpa-add po kayo. Okay? Pag wala pa kayo doon. Si Bing Rabanzo sabi niya, may topic din ba sa pandemic? Meron. Okay? Baka bukas pag-usapan natin yan o baka sa third day. Okay? So, ayan. Pasali sa GC sabi ni Wal. I-search nyo po. Okay? Sa mga, yung mga ibang, sino member dito ng GC? Comment nyo naman kung member ka dito ng GC. Tapos i-add nyo po yung mga member na ng GC para maisama kayo doon. Okay? So, para mapag-usapan natin lalo. So, guys, ayun lang. Kung may mga questions kayo, doon na lang sa GC natin. Okay? So, mga nagko-comment dito, guys, pa-add daw sa GC. So, sa mga member ng GC, i-add nyo na lang sila. Okay? Ayan. O, si Sean, member po yan ng GC. I-add nyo po siya para ma-i-add niya kayo dun sa GC. So, yun lang, guys. Thank you very much and see you tomorrow. You felt it your entire life, that there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad. Do you know what I'm talking about? The Matrix. The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch.